Alam mo ba ang pakiramdam na pumasok sa silid-aralan at agad mong ramdam na sobra ang bigat? Hindi lang dahil kailangan mong gumanap bilang guro, tagapayo, at tagapamahala ng klase ng sabay-sabay. May mas mabigat pa ron. Andyan ang walang katapusang papeles, grading, lesson plans, reports, meetings, at extracurricular activities. Trabahong kadalasan ay inuuwi mo, ginagawa sa gabi, o isinasakripisyo ang pahinga. At sa ibabaw ng lahat ng ito may isa pang tahimik, ngunit mabigat na dahilan kung bakit mas lalo itong nakakapagod. Ang mga patakarang pinapataw ng mga ahensya ng gobyerno at institusyon na dapat sana'y nagbibigay proteksyon sa guro. Ngunit sa realidad ay madalas naglilimita sa kanilang kakayahang ipagtanggol ang sarili. Para sa marami, sapat na sana ang dami ng trabaho. Pero sa aktwal na sistema, hindi pa rin. Dahil may idinadagdag pang pasanin, pambubuli. Minsan galing sa estudyante, minsan galing sa magulang, at ngayon, mas madalas nang galing sa social media at balitang kulang sa konteksto. Isang maliit na insidente sa klase. Isang kuha ng cellphone at bigla kang nagiging viral. Dumadagsa ang puna, galit at panghuhusga. At ikaw, ang guro, ang nasa gitna. Madalas walang boses, walang pagkakataong magpaliwanag. Hindi ito patas. Sobrang dami na ng tungkulin ng isang guro. At sa ilalim ng mahigpit na mga polisiya, inaasahan kang magdisiplina ng hindi naninindak, magtuwid ng hindi napagbibintangan, at magprotekta ng bata, kahit wala ka ng sapat na kapangyarihan para protektahan ang sarili mo. Isang reklamo lang, minsan walang investigasyon muna, at ang guro agad ang inilalagay sa alanganin. Sa maraming kaso, ang mga polisiya ay nakatuon sa pag-iwas sa liability ng institusyon, hindi sa aktwal na kaligtasan at dignidad ng guro. May mga patakarang nagsasabing, para sa kapakanan ng bata, ngunit walang malinaw na mekanismo kung paano poprotektahan ng guro laban sa maling paratang, harassment o public shaming. At sa ganitong sistema, ang guro ang nagiging pinakamadaling sisihin. Kaya paano mo poprotektahan ang sarili mo sa gitna ng ganitong realidad? Nagsisimula ito sa kaalaman. Dapat alam mo ang iyong karapatan at ang eksaktong hangganan ng iyong responsibilidad. Bawat paaralan at ahensya ay may patakaran, ngunit mahalagang basahin ang mga ito hindi lang bilang obligasyon, kundi bilang depensa. Dahil sa araw na may issue, ang kaalaman sa polisiya ang magtatakda kung ikaw ay may paninindigan o basta nalang matutulak sa gilid. Kasunod nito ang malinaw at consistent na patakaran sa klase. Sa unang araw pa lang, sinusubok na ng mga estudyante ang hangganan. Natural yun. Ngunit sa isang sistemang mahigpit sa guro, mas mahalaga ang malinaw na proseso kaysa emosyonal na reaksyon. Kapag malinaw ang patakaran at pare-pareho ang pagpapatupad, mas mahirap itong baluktutin, kahit pa dalhin sa social media. Mahalaga rin ang dokumentasyon, lalo na sa panahong ang salita ng guro ay kadalasang hinahamon. Hindi ito pagiging praning, ito ay survival skill. Bawat insidente, bawat desisyong ginawa, bawat pakikipag-usap, dapat may tala. Dapat sa oras na may reklamo o viral na video, ang dokumentasyon ang magpapatunay na ang iyong aksyon ay hindi personal, hindi pa bigla-bigla at hindi paglabag, kundi pagsunod sa patakaran. Kasama nito ang maingat at profesional na komunikasyon. Kapag may reklamo, iwasan ang emosyonal na sagot, lalo na sa isang sistemang madaling magparusa sa guro pero mabagal magtanggol. Ituon ang usapan sa katotohanan, proseso at solusyon. Hindi ito kahinaan. Ito ang paraan para manatiling nakatayo sa isang hindi pantay na larangan. At mahalagang tandaan ito, hindi ka dapat nag-iisa. Ngunit sa maraming pagkakataon, ang suporta ng administrasyon ay nagiging tahimik dahil sa takot sa liability, media backlash, o utos mula sa mas mataas na ahensya. Kaya mahalagang i-update, i-document at ipaalam ng maaga ang mga issue. Kapag ang administrasyon ay may buong konteksto,
mas mahirap kang iwan sa ere. Ngayon, isipin natin ang kabuuang bigat ng trabaho ng guro. Lesson planning, grading, reports, meetings, pakikipag-ugnayan sa magulang, extracurricular coordination. Lahat ng ito ay sapat na para mapagod ang isang tao. Kapag idinagdag mo pa ang pambubuli, entitlement at mga polisiyang tila mas mabilis magparusa kaysa umunawa, malinaw ang tanong, patas pa ba ito? Hindi maaring pag-usapan ang kalidad ng edukasyon nang hindi itinatanong kung paano tinatrato ang mga guro. Hindi maaring humingi ng malasakit, pasensya at dedikasyon habang ang sistema mismo ang naglalagay sa kanila sa alanganin. Oo, mahirap ang accountability. Pero ang accountability na walang proteksyon ay hindi justisya. Ito ay pang-aabuso na nakaayos sa papel. Sa kabila nito, mahalaga pa rin ang preventive classroom management, modeling respect, at maayos na ugnayan sa estudyante. Engaging lessons, structured routines, at malinis na responsibilidad ay nakakatulong para mabawasan ang gulo. Ngunit wag nating ipagkunwari na sapat ito sa lahat ng sitwasyon. May mga pagkakataong kahit gaano kakahusay na guro, may sistemang laban sa iyo. At nariyan ang media, isang clip lang ang nakikita ng publiko, hindi ang buong kwento. Hindi nila nakikita ang polisiya, ang limitasyon at ang takot ng guro na baka isang maling hakbang lang ay katapusan na ng karera. Kaya ang dokumentasyon at profesional na distansya ay hindi lang payo, ito ay depensa. Higit sa lahat, huwag mong pababayaan ang sarili mo. Ang mental at emosyonal na kalusugan ng guro ay tahimik na nasasakripisyo sa ilalim ng mga patakarang walang konsiderasyon sa bigat ng trabaho. Ang pagtatakda ng hangganan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay paraan para manatiling buo sa isang sistemang madaling makabasag. Hindi mo makokontrol ang entitlement, viral media o ang mga polisiyang ipinapataw mula sa itaas. Pero kontrolado mo ang iyong paghahanda, dokumentasyon, profesionalismo at paninindigan. Ang mga ito ang sandata ng guro sa isang larangang hindi palaging patas. Tandaan natin ito. Sapat na ang bigat ng pagiging guro. Sapat na ang classroom management, grading, planning, administrative duties at pakikipag-ugnayan sa magulang. Kapag idinagdag pa ang pambubuli, entitlement at mga polisiyang hindi sinasaalang-alang ang realidad sa silid-aralan, hindi lang ito hindi patas. Ito ay sistemikong problema. At kung tunay nating pinahahalagahan ng edukasyon, panahon na para itanong hindi lang kung paano disiplinahin ang guro, kundi kung paano siya poprotektahan. Dahil kapag ang guro ay ligtas, may boses at may dignidad, doon lamang tunay na uunlad ang edukasyon.